Good morning. Today, andyan yung kasama ko, yung aking partner. Partner in crime. Partner in crime. Pero wala kaming crime na ginagawa. Yes, just say. Papunta kami sa mag-hiking kami sa Pokpolam Country Park. Kaso, I forgot to bring my gear. Oh, God. See you there. We will rejoice and be glad and to bring forth my gift. Ooh, look at that. The reservoir. The main reservoir. Ay, ba yan? Kala ko na... My sexy partner in crime. Very hot. Never-ending stairs. So how many steps I got today? Yesterday I have done 1,000 steps. How about today? So what is this? Entry. Wildflower. I thought it's fit for me, but it's not. Correct. Hi bird, good morning! Okay. Ang nangyayari ito, hiking trail. Kulang sa baba. Parang hindi kita Kasi nga, smoggy. Hindi yan fog ha, smog. Look at the trees. Thank you. Hindi ba pwedeng lupuan yan? No. Lot of fish. Kaya diba may may nagfi-fishing.
siyang tubig. Wala naman natin ito pupuntahan mo yun. Kailangan kang gamate. Tagal na pala nito. 2017 pa pala to. Nakadalang bilhin ako sa cellphone una ko eh. Oo. Ito yung una ko binili sa kanya. Tapos, nung umuwi ako ng 2019, pinapalitan niya sa akin. So pag maraming tubig, malakas ang ano ng ano niya. Falls. Tapos ba yan? No. Pag tubig sa taas. Yes. Pag malakas ang ano. Falls ano. Ayan, umorder ka nga dyan. Kasi yan na yung ano ng rest. Ay. Wow, so hot. I'm getting darker and darker. Time falls. Okay, that's it. Malapit pa rin ang buhok ko. Siyempre, hindi naman yan. Oo naman. Hindi pa si nanay, maganda yung... Pahinga pa kasi. Number 2 and number 3. Pag ginaulit ka, anong gagawin mo? Aba, where's your mask to?
Bumaba na ba? Yep. Kaya bibili ako ng vacuum, vacuum, sealer. Saan yun? Tulak naman to si Abby. Where? There! The green lizard! Oh, yeah. Di mo nakita? Mas na ba? Ayan pa, oh! Naka-estatwa lang siya, oh. Nangangagat ba yan? Is it scary? Is that iguana? No. Naka-estatwa lang siya, oh. What are you doing there? Kala ko pa man din kanina talaga snake. Where is it now? Ayan pa rin siya, oh. Hindi siya gumagalaw, oh. Nope. Sumusupusta ako. Ay, yung aking payong. Hindi. Feeling high profile, eh. Hindi naman sila nagtatrabaho sa high profile na job. Anong mga kahoy nga to, Tin? Is that a mangrove? Ba't may mga ribbon sila, oh? There's a ribbon. Number 2. Pwede rin tayong bumabati. Mga ahas. This is the picnic site. Yan lang tayo. Ayan o, didiretso pa yun. Sa dulo pa yun, yung pinakadulo. Labas mo na nga, Pik eh. Thank you guys for watching my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Don't forget to click the bell button for more updates. Thank you. God bless.